Tatlong pinakamababang investment na pwede mo na simulan ngayon. Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayong panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Okay, tatlong pinaka mababang investment na pwede mong simulan ngayon. Ngayon din or bukas, kung Sunday ngayon, Saturday mo ito napanood, kinabukasan pwede mo na itong simulan, itong tatlong investment, type of investment na sasabihin ko sa iyo. Okay? So, para sigurado na you can start your own investment. Okay? So, tatlo. Sa lahat naman sinasabi ko investment, in my different videos, marami akong binanggit. Pero tatlo na tingin ko affordable na kaya mo simulan bukas. Okay? Number one sa list ko, Pag-ibig MP2. So, kaya-kaya mo simulan yan. Kasi lahat naman tayo, basta kumikita ka, whether you are employed or not, pwede kang maging member ng Pag-ibig, di ba? So, you just go to the Pag-ibig office, sabihin mo, mag-invest po ako sa Pag-ibig MP2 for a minimum of 500 pesos only. Okay? 500, di ba? Pwede ka na mag-invest at ang rate po niyan is 8.33% per annum. Okay? So, pwede mo na simulan yan. Alright? Yan, medyo maulan, pero tapusin na natin po ito. Second naman, na pwede mo simulan, mababa rin, co-op. So, maghanap ka ng co-op sa iba't ibang bahagi ng inyong province or municipality. Ang iba dyan, offer lang 2,000, 3,000, 5,000. So, pwede pang installment. Kung di mo kayang biglaan ng 5,000, I think nag-o-offer sila ng installment. Staggered ang pagbibigay mo ng iyong initial investment. Di ba? Madali lang. Like yung sa Sabalangay, pinuntahan ko, it's only 2,800. So, I was able to start my investment. Okay. Third, na pinakamura at mababang investment na pwede mo simulan is Sun Life. Okay, Sun Life nila, 100 pesos only. Okay, si Angel, assistant ko dyan. So, nakapag-start na siya. Pati yung pamangkin kong bata. So, pwede ka na mag-start for only 100 pesos. Okay? So, di ba may 100 ka ngayon, may 500 ka ngayon, para kung naiya ka sa 100, dahil employed ka naman, naiya ka sa 100, you get your 500 sa yung packet, you go to any Sun Life branch. Okay? Kung dito ka sa Bataan, hanapin mo si Sir Jason Solomon. Ayan. So, ma-assist ka po niya para mag-start mo ng investment for only 100 pesos. Okay? So, yan muna yung tatlo na pwedeng pagpilian. As a start, as a beginner, ayan muna ang pwede mong mag-start na yung investment. Then, pag nakapag-start ka na, after a year, you can proceed to other investment. Pwede kang mag-explore, try to see ano ba yung mga pwede mo pang gawin. Okay? Pero sa mga nagsisimula pa lang, yan ay pinakamura, pinakamababang investment na pwede mo simulan ngayon. Alright? So, please share this video sa mga kamag-anak natin, OFW, mga dito sa Pilipinas, mga kaibigan natin, para sama-sama tayo mabago ang ating mga buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go!